Alam mo na. May barko na naman. Si Nico Bagsik ay magbabalita at magseserbisyo mula sa Valenzuela. Nahirap daw nadaanan ng ilang daan doon. Bakit, Nico Bagsik? Good morning, Doris at Alvin. Oo, medyo matindin yung traffic na sasalubong sa mga motorista na dadaan dito sa MH del Pilar Street. Bahagi ito ng Valenzuela, pati na rin ng Malabon dahil sa mataas na pagbaha sa ilang bahagi nitong kalsadang ito. Dulot ito ng baha ng magdamag na pag-uulan dahil sa bagyong Christine. Ang ilan sa mga sasakyan bumalik na lang at humanap na lang ng ibang ruta. Yung ibang mga pasahero ng jeepney naglakad na lang at lumusong sa baha dahil sa tagal ng tukod ng traffic. Hindi na din madaanan ng ilang katabing kalye dahil sa mataas din na pagbaha dito. Ito yung nagiging sanhi ng matinding traffic dito sa lugar dahil nagdadahan-dahan ang mga sasakyan sa pagsuong sa baha. So itong MH del Pilar Street dito sa Valenzuela at bahagi na rin ng Malabon, yung talagang apektado dito. Tinignan din namin yung Arthur Highway kanina din, pero wala namang pagbaha dyan sa main road na yan. Sa servisyo mo dito sa Valenzuela at Malabon, Nico Bagsik para sa Teleradyo Servisyo at Radyo sa East Trenta. So anong rutang pwede mong daanan Sa para rerouting, makaiwas ka diyan? Or wala? Yan lang yung dadaanan mo, Nico? Pwede naman, Alvin, ang ginawa namin dahil nga kanina hindi makadaan yung mga sasakyan or mga traffic. Bumalik kami, doon kami sa may Governor Pascual Street. Na, matraffic din yun. Yes, medyo matraffic din. Pero at least doon, moving naman dahil wala namang baha yung dadaanan At mo saka doon. walang pasok ngayon. Ayaw nga pala, kasi walang pasok nga pala. Oo. So hindi masyadong matraffic. Correct. Pero kailan kung high tide, hindi huhupa din yan. Ano? Tama, Alvin, kung high tide ay matatagalan bago humupa yung baha dito sa Camanava area. Oo nga Sus Mariosep. Naulan ba? Nandiyan ka ba sa Camanava? Hindi naman maulan ngayon, Alvin, pero makulimlim. So, umaambon ng paminsan-minsan, pero hindi naman yung malakas na ulan. Tama yan. Thank you, Nico. Maraming salamat. si Nico Mag-ingat. Bagsik. Gising na, Pilipinas! Sa mga nagbabagang balita at impormasyon. Subscribe na sa Teleradyo Servisyo YouTube channel.